Yun guys, nag-test tayo ng GX300 ng low speed. Tapos yung short galing sa front view camera at saka SDM. Na-isolate na natin yung sa low speed. Tapos yung fuse block niya, oh. Yung fuse block niya maraming putol-putol, tapos maraming nagkulang dyan. Ha? Oo. Fuse block. Tapos dito yung ECM, BCM tsaka serial data. Ang nangyari, ito shorted dito sa yung DLC ng 1, mayroon siyang 7.8. pag nilagay mo yung itong ground ng patch cord ng DMM, so mayroon 7.8. ngayon binaybay natin dito sa GX, ito GX 200 tinanggal natin ito. Nung end to end natin yan 0.3 yata, ano, 0.3. tapos dito naman nung nakakabit pa yung yung resistor, yung dugtungan pala pag dito sinukat, tapos dito 0.3. kaya lang pag dito tsaka sa ground 15 tsaka ground meron siyang 7.8. so yung dito hanggang dito papunta dito naka shorted. So nung tinanggal na natin yung niya, parang connector dito sa splice pack, wala naman. So dito yung yung dugtungan ng yung splice pack ng G200, yung letter A, doon may shorted papunta sa taas. Nung dito sa baba wala na. So continuous tayo papuntang GX300. Papuntang GX300. Ngayon dito na. Yung GX300 tinanggalan na natin yung yung parang resistor yung pang ng yung spice pack. Tapos dito sinukat natin GX300 letter M na wala naman siyang short. Tinanggal na natin yan, dito wala na natin. So dito yung dalawang connection meron. Yung GX300 letter key, sa letter key na yan, yung component niya ay front view camera.